Nakuha naman natin ang ating police report. Top 7 most wanted persons sa San Jacinto arestado. Para sa detalye, narito si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report! Timbog ang isang lalaking kabilang sa top 7 Municipal-Level Most Wanted Persons ng bayan ng San Jacinto matapos itong maaresto ng mga operatiba ng San Jacinto Municipal Police Station. Kinilala ng pulisya ang suspect bilang isang 26 anyos na truck helper na residente rin ng naturang bayan. Isinagawa ang pag-aresto sa bisa ng inilabas na warrant of arrest kaugnay ng kasong frustrated murder. Mayroong itinakdang piyansang nagkakalaga ng 200,000 piso para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ng mga otoridad ang suspect para sa kakulang proseso at pagdinig ng kanyang kaso sa korte. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.